Good afternoon guys, 2:35 na and today birthday ni Papa, September 8 ang birthday ni Papa, ka-birthday ni Papa si Mama Mary. Happy birthday pa, pero late mo ito mapapanood. And today ako magsisinigang, kung maalala nyo meron akong biniling pork belly, dapat nung Friday yon lulutuin kaso, di ba may bisita kami and pumunta kami kila ma'am, doon kami nag-dinner. And kahapon, foodie ng mga bata, so wala akong chance ulit magluto ng sinigang. So today is the day para makapagluto ako ng sinigang kasi request ni Kuya ang sinigang din. And si John guys, mayroon siyang lagnat tapos sipon. Kasi di ba kahapon nag-water boy siya sa laro ng mga bata. And umuulan siya, malamig nun. So ngayon may sakit siya. Ayun, tulog sa kwarto. So, yeah, kunin ko yung ating isisigang. And meron din kami dito, mamaya na lang yun. Kunin ko na yung isisigang ko. Ayan. So, hiwain ko to, tapos baka mag-ano rin ako, mag-lechong kawali. Kasi masarap ang sinigang. Masarap ang sinigang na mayroong partner na prito, isda, or pritong baboy, pork chop. So, hiwain ko lang to. Kasi, hapon na naman. Hugasan ko muna siya. Habang pinapadry ko yung pork. Sinugasan na natin siya. And meron din ako dito, kung maalala niyo, sabi ko sa inyo, nakaraan, merong biniling papaya din. Nung nakaraan, hindi yung latest na grocery ko sa Asian, bago yun. So, ito yung papaya. So, baka mamaya magpapaya din tayo. Papaya. And eto, napakita ko ba ito sa inyo? Yung Inuki mushroom. Sa Asian store din ito. Ang kukunin ko ay yung gulay. Iwain ko muna yung mga gulay-gulay. Kamatis. Radish. Kamatis. Ano pa bang kulang ko? Ayan. So, ito yung ating mga gulay. Wala kasing kangkong. So, ang ilalagay ko na lang instead of kangkong, first time kong gagamitin sa sinigang yung mustasa. So, gasan ko muna mga to. So, tayo ng sibuyas para mahiwa ko muna bago yung pork. Sibuyas na lang yung hindi ko pa nakukuha. So, unahin natin hiwain ang ating mga veggies. Ito yung mustasa. First time natin itong ilalagay sa sinigang. Meron saling spinach, pero ito, i-try natin. Frozen yung spinach. Tanggalin ko muna yung okay. Pangit ng ng weather namin guys. Hindi pa siya wala, ang lamig-lamig pa. Parang winter. Nung winter hindi ganito kalamig. Parang nahuli yung winter namin. Ngayon yung lamig. Ngayong spring ang lamig. And yeah, hindi pa nakakapag-fishing si Jan. 8 na ngayon, di ba? Dapat ng 1st of September dapat yung start. Hindi lang naman siya. Halos lahat naman. Hindi nagpi-fishing kasi pangit ng weather. Mahangin and wet. Pick a movie. I'll pick you up. We'll go eat sushi.
Okay. Yung talong, hindi ko inubos. Isa lang yung kinuha ko. Kasi, halan, may okra ba ako? Hala, parang wala tayong okra. May okra ba ako pinakita sa inyo ng isang araw? Tingnan ko kasi si Sak. Okra is life for Sak for sinigang. Yan, daming gulay. Ako, gulay halos ang kakainin ko sa sinigang. Kakaiba tong talong. Matulis yung ano, yung dulo. Alright, and eto, hindi ko ito ubusin kasi ang laki nito. So, siguro eto lang. Tira natin. Hanapin ko yung okra. Wala akong siling haba kasi wala doon sa Asian store. Meron ako dito yung sili na frozen. Masarap nito may siling haba kasi mabango siya sa sinigang. Tsaka gabi sana, no? Pero gabi naman yung kinuha kong sinigang mix. Hi, baby. Making it? Yeah, making the sinigang now. Can't wait. You can't wait? Yes. I'm looking for parang wala akong okrang binili. Wala atang okra doon. Do we have okra? No okra. Wala, sisak. Walang okra. Meron ako yung yun, yung mapait. Ano ba yung mapait na yun? Marigoso. Marigoso ba yun? Sa amin marigoso yun. Okay, kamatis. Wala tayong okra. Hanapin niya ni Sak. Si Kuya naman, favorite niyang gulay sa sinigang is yung beans. Si Sak, okra. Sorry, Sak, walang okra yata doon. Hindi yata maganda yung okra. Kaya hindi ko kinuha. Imposible hindi ako kuha kung may nakita akong magandang okra doon. Damihan ko ang kamatis. Dalawang malaki. So, kamatis, sibuyas. Okay. Ano ito? Diba? Sinuksok ko lang silang lahat dito. Kasya naman. Di ba? Oh, ayan. Next is yung pork. So, hindi natin ito ubusin. Isisigang kasi yung iba. Gawin natin lechon kawali. Etong laman na to, sinigang na to. Kasi masarap sa lechon kawali din is yung may taba. Yung kawawa. Kawawa naman ang Johnny Break ko. Narinig nyo yung hangin? Ang lakas ng hangin, guys. Ang sarap ng layering nito, guys. Ang sarap. Tingnan niya. Laman, taba, laman. Ayan. Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves we can boogie. Oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. Madilim na naman sa labas. Ayan, umulan na naman. Ay.
Gagawin ko ng olive oil. Isi-sear ko muna yung aking pork. Then, next, igisa natin siya. And yung gagawin kong lechon kawali, pakulaan ko na rin pala. Dito natin siya pakuluan. Ang ulan, ang ulan. Dito. Pakulaan ko muna to. So, yan yung aking gagawing lechon kawali. Nandito yung ating mga spices. Lagay tayong bay leaves. And paminta. Bawang pa pala. Ano ko ng bawang? I see you pulling up to meet me in your car. I know you didn't have to drive, you don't live far from me. I know we're friends, but maybe something's on the brain. So I apologize for taking all this time, but I just tell you. No, get up, pretend I don't love you like that too. No, get up, pretend I don't love you like that too. No, so I sit up, pretend that the feeling is. Gising na si Jan. Yeah. Ilipat ko siya sa malaking pot. My God, ang pangit ng weather. Oh, Pretend I don't love you like I do. Love you like I do. Okay, palambutin lang natin yan. Para sa ating lechon kawali. Mama, that smells so good. I smelled it from my room. Did you? Yeah. The sinigang. Is it sinigang? Yeah, but I don't have Okra. Yeah. I don't have okra, sorry. Naamoy niya raw ito sa kwarto. Ayan siya. No okra, I'm so sorry. What's this? Bread. Kanina, nilutuan ko si Jan ng egg and sumabog yung sunny side up egg. Kukunin ko na siya, sumabog talaga siya. Rinig na rinig din siya. Sabi niya, ano yun? Dito siya, ayan. Naglagay ako dyan ng cream. Saka dito, ang hapdi kanina. Okay, hugasan ko muna yung aking pinaglutuan at pinaghiwaan. Ay, magluluto rin akong kanin. Hala, nagka-oil yung aking camera. Sometimes you find it really hard to sleep, but I can fix that if you sleep right next to me. Ano? Huh? So good. So good. It's not done yet.
It's not done yet, Baba. Liprito ko na pala yung aking lechon kawali dyan. And pinatry ko muna yung sinigang. Yung ilalagay ko na lang dyan ay yung mustasa tsaka yung green beans. O yung sitaw. Ayan, hindi ko muna siya bubuksan kasi pumuputok. Ayan, grabe yung talsik ng oil talaga dito, guys. Inano ko na, pinunasan ko na yung iba. Ayan. Hiniwa ko na yung ating lechon kawali. Ayan. Si Jang kumain na siya kasi tumikim. And they love it. Ayan. Mahirap lang siya kasi. Yun nga, tumatalsik. You like it, Zach? Yes. The best? Yes. So confused about the way I look at you. It's not intentional. I'm trying to find the right time to tell you. If the whole world breaks, see what's at stake. So, ayan na yung sinigang. And lechon kawali. So, pakainin ko na sila. Yummy food! Tinatawag niya si Kuya. And kain na, guys. Say kain! Kain! Name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Thank for the food, God, and love Jesus. Si Jan, hindi pa daw siya kakain. Pero kumain siya ng yung... Can I eat? Yeah, yung ano ba? Yung lechon kawali. Where's Kuya? They're washing his hair. Okay. I knew he was gonna go wrong. Alright. It's good. Having chili. Right hand, Zach. Yeah, so it's hard. I mean, when there's a crosswind, it affects the stability, it affects the way. Welcome. What's this? Sign of the cross. What's this? Play, down the cross. And getting into the circuit Right hand. Starting lineup: Ahmed, Weeks, Cycle, and Vidigal of Spain. Carhart is at the bounce. Very shortly, but for now, the women's bronze medal match is on. This China versus Canada. It'll be an exciting one. That mom. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.